51 niya pa ini. Hello guys, this is our 10 days therapy. Ngayon po ay March 23, 2026. Kasama ko yan si Lodi. Siya yung nagpapaligo kay Kuya Noli. Ayan. Hello! Sit down, sit down. Hello ka, Chokoran! Oh, ayan. Bati ka ba? Sumanak mo. Sumaybayan. Sige. Hello, Jaire, ID. Sige. Sige mo. Nagbiya kayo mo. Labi. Huwag kayo nyo kuha. Napin na napon. 12. Guys, supportan niya rin ng Louis Garcia mga ka-Chokoran. Kaya si Daniel na. Paki-follow po, Louis Garcia. Nasya ka? Saan mo? With Santos So, itang siyang bisya ko pala kamag-anak eh. siguro. Mo itang Santos King na rin. Wah, mataka pinakamagana. Darang Lana Arenas. kamagupit ka rin. Santos ito. Huwag may ka-broad ko, di ba malampat? Ako lang masyado. Mayaman rin. Guys, so kahapon po, 12 yung ginawa namin. So, pasol tayo. 13 ano? 13 lang po tayo. Okay kuya? Are you ready? Okay. Okay, ready? Let's do it. Okay? Kailangan yung kami. Okay, what? Uli yung mga talaga yun, malabay. 1, 2, Lahat namin. 3, 4. Push! Ha? Oh, set body. Kapalo ito ko eh. Pwede focus na mo in... Straight ba, di ba? Malagbat ka luklok. Ayan o. Oras pa, oras. Oras. Set body. Macho. Yan, mag-yung 2 minutes. Sige. So ating program ngayon, matagal siya umupo. Dapat mga 2 minutes siya. At ito po ay 13. Naupo tayo. Kaya ba? Kaya mo. Guys. Oh, go ka. Ha? Say pa rin. Nakapit tayo pa dito ang tinadosi. Dudulog. Ano ka ba? Tinadosi. Sige, Sena. Hindi ba? Kaya sige, Sena. Sexy ka na. 2 seconds. So, Wow. Ano ba? So, mag-ayos to sila yan. Lulok. Takali. Oh. 1-0. Magaling ako eh. Hinatap. Oo. Sila mo yan. Mga 2 ba? Okay. Ready? 1, 2, 3, push. 1. Simple. Santo lang kaya ka sa tanan. ano pala ito? Santo Pangalulo. Meron ba? Oh. Palitan na, para kahit na Diba? Bak! Beer! Kasi kailangan mo. Pag tumatayo, may pag-asa. Ha? Pag tumatayo po ang ating stock patients, ibig sabihin nito guys, may pag-asa. Ayan. So, watch po mamaya. Ha? Nakakabala po kami. Ang ating gagawin is 30. Bak! Okay. Ready? 1, 2, 3. Tayo! Ang lakas ni Kuya. Parang nanalo ah. Straight body. Oh. Yan, ganyan lang. Yun, oh. Oh, ready, oh. Ready. Ready. Ay, nanalo. Tingin ka ba to? May nangyari ka ng nanin. Oh. Oh. Punta ka. Okay, ready? 1, 2, 3, 4 tayo. Tandaan. Ang pangatlo mo po. Yeah! So guys, nakatatlo na kami ni Kuya Noli. So again, ang aming gagawin is 13. Bukas 14. Sunod 15. Permanent pa kami yan guys.
Nag-send tayo. Hanggang gulakad ka. Ano eh? Sabi ka lumakad, sisan mo yan. Kailangan bang Pali mo lang kung kakatabi niya yan. Karami ko. Patsay na daw. Patsili na ka. O malisangan na. May lisangan na. Ito ba ito? Pero hindi kayo. Maragong kasi kaya. Sige. Hindi ka ba malisangan? O ikaw. Ano yung pa-brand mo? Hindi ka ba naman? O dalawa kang bil. Sige. Uwa. May haragong bilhin. May tali. Mga nandol kasi ako. Bawalik niya ang mama. Ano kasi? Ba. Bili, wa. Pleno ko luno ko. Wa. Okay. Push ba? Eh. Ano ka? Ay, wala nga yan. Yan mo na yung kakaya ng bitis mo. Yan, sisan mo. Oo. Makatabingi ka po. Tabi ba? Ano? Makatabingi yan eh po. Tabi. Kumusta ka? Ikaw. Wala na kasi na. Ano yung pansinan kayo? Pinapawang yung kera. Kaya daramdaman ko nung kakayanin tayo na ako. Tsaka mag-fildis kaya mag-fildis niya. Nandun niya ba? Tagin may niya daramdaman ka niya. Kaya tayo, wala tumurot dati. Tumurot tayo may kaya. Bien Nandun ang may tawag. fildis siya man. May fildis siya. Nandun niya ba? Pero ang tendisip ko At tagin na ng bagyapin niya. Wala may yaya ko niya. May yung kota. Yes, wow. Pero muna ka na ako ba? Hey! Kanya na ako ngayon, oh. Bibilan. At wala kang pinag. O may alam ko. O may alam ko niya. Dahil din dati sa lunay ka. Kipo dati ka rin niya. May ali, paling okasyon niya ini. Ngayon. Ako na. Wala na pa ako. Ang lima, ready? 1, 2, 3. Push! Lakas mo na, bro. Di ba? Huwag pa rin na yung tayo. Pasin ko. Malakas ka. Sabay. Kapasinan da ka po ko ng bubuhat da ka dito na yan. Itong ginagawa natin, Bap, ang palakas na lang po tayo. Diba? O, diretso mo na tama niyan. Diretso mo eh. Palas ka. Wala ang oras kahit sabihan niya kaya kada. Awa dahil studio. Ay, message mo na ka oras. Pero kasak mo ba yung oras mo? Kahit kasi pang mga pasyente. Itang medyo Chat. Uwa, itang di mo. Wala kayo 5:30 yan. Yung ba siya sasabi? Alas Ano ba mo? Uwa, magsabi ko. Ano yung nakayakap lang ko. Uwa, Ako magsabi. sinakausap ko. Oo, nga. Uy, mo kalimutan. Talagang discard. Di, paano ka daw? Kilala ko. Sabi ko. Discard. Nagtatrabaho. Huwag ka. Sabali ka. Mabalas ka. Wala, ang darating lang oras Sumunod kita sa lunas para may kasama. Hindi tayo Huwag. Ay, magkwento yata. Nakakwento na. Siyempre, ito nakaraan, oh. Mo, di mo din. Diyan mo. Sabi ko, magpirinda lang tayo. Ay, nakataka natin ng bio-reseta. Lalo din. Pwede dapat mag-request. Messi ka na yung pasyente niyo, pati kwento. Oh, yan. Oh. Ano mo ba? Tita? Oh, lupa. Ano ba? Lupa. Maluluma pa, tama ba? Malulima pa. Diba? Saan na kayo? Ano kaya ako mag-yan? Ano mamali pa rin yan? Inom ng kape. Oo, masimbi na yan. May kape na ka. Mali pa rin. Ayan, potang magyada. Ako mo rin ako mga bibis. Itong dami kape, dami ang dama. Balikan mo. Masyado balikan ka. O, sa mutala ng maligang bang. Nagaliwa nilo pang yan, eh. Ito mo mga tama. Siya? Huwag niya Hindi nga. ganit tama, lupa. Wow! Huwag niya nga, kikip mo doon na okay naman eh, pero yung lupa na luwa. Wala malungkot yun. Yan ba? May siya yung kepe. Nakakwento yung mga kepe. Sabi ka na ako. Alos may sabi ka tago eh. May bubura kaya na yun. Sabi. Ah, suwa, di ba? May mutak ko niyang magandang Lunes, may mutak ko ka rin karapura. Kung wala lang ba ang materials namin, siguro. Spin na gusto rin minsan ko may nalaw, yun ang mga taksikan. Kahit, kapit sinagda ko, alas may tuki ka, dami muna ako ng mga duwang session kaya comment. Ano niya? Sabihan na may sayayan. Tapos Siyempre eh, hindi na talaga yung kaya mo. Yung backup mo eh. Isang karikulang kilala yan. wow, kilala ko. Pinukan nila. Tsura na magpiti kayo? Nachuchura ito ang kababae. Eh, kaya balo eh, kaya nagtrato ah. Ako talaga track mo eh. Ay, ala ako kasi dati. Pakya sa akin, ay, ang vlog ko. O, pangalan ba? Huwag nga na yan. Ano pa? Alam. Ang ating ano ni 13. O, dara, kwalin mo ko na yan. 1, 2, 3. Kayo! Kayo? May pala, dati na kaya may tabi. Wow, sige lang kayo pa yan. Ba, pisay ba di ba? Kaya po tabi-talo kasi. Wow, hindi niya. Oh, lame, oh, lame niya ni. Ba. Kaya mama, isa Eh, Ano nga tatalo sa gubite? ba, pisay ba di? Ano to? Ano ba? Alam ba tayo yung Ano bumang yung ko? makwento niya kanya?
Ako. Kasi lunas ako. Oh. Masama-sala. Oh. Lunas ang trabaho niyan. Eh, sige niyo po ngayon ni Papa. Yan po, thank you Lord. Akada kaya rin kita. Wow, anak ko. Dapat inspirado ka. Paano ka kanya? Hindi ka na na. Pati ang anak mo, kada ka na wild. O, luka. Luka. Okay. O, anam. Yan ka. Sabi niya nga hindi. Okay. Hindi ka mag-therapy. Pag ako kung gusto niya, mamasalasita. Ano ka na? Kadyala ka na ako. Hindi na sabihan tayo, mabiyala ka eh. Salasita ka yan. Hindi na natin na mag-therapy. Hanggang mo kung disabira. What? Mamasalasita yan. Ang sorry. Ibig sabihin ba, itang magpasalese mo, sa December, masalese lang ako. Ano ka na? Experience. Okay pa natin. Wow! Saan ako kontra? Ano mo? Pag yan kontra, yan, masalese, siyempre. Oo. Ano mo yan pa? Kasi tagagawang tao na lang pamanuloy. Pero okay. Awa daw, minsan matay ka na, Marky. Pag-retrato, mag-enjoy ka na daw. Daw mag-enjoy ka na, daw mag-enjoy ka. Siyempre yung magnes, kailangan ng tita. Kulang yan naman kasing kahit Kulang yung lakwatsin. Kulang yan yung kahit ang namin, kahit ang makimit ka ng tao. Wow. Magkay kami, mag-banding. Kulang yan yan. Kulang yung lakwatsin. Sige, tali yan ang mga babaw. Siyempre, kasi pati po yung stock talaga, makakain stock. Pabigyan naman eh. Kulang yan. Umula po siyempre. Mga namin, pananimimi, ayan. Sa kanila na po talaga. Kaya sa issue. Kaya yung asawa talaga, sa'yo dapat ginawa, di ba? Natangali yung asawa, makamola. Yan ang manda. Mapito. Eh, ka manda ka. Wah. Ay, ito ah. Ikatita sa akin naman. Mapito, 1, 2, 3. Whoosh! Alala mo talang! Diyos ko, thank you po Lord. Mas gana ng baba, di ba? Step body ka. Hindi na lang ko kanya. Yan. Good. Step body. Good. That's good. Kaway pa. Kaya nga pa kay. Diretso yung katawan mo. Okay, very good. That's good. Okay, ito po yung ating great improvement for 10 days pa lang. Okay, kakapunta. Very good. Okay. Pero hindi pa ako nakahanap ko yung kaputol na. Makita ko, masalasita ako. Tiruan nila, siguro 30 o. Oo, tama yan. Sa likod na yung 30 o. Gusto nila yung mga bakasyon niya. Bakasyon ka muna rito. Wala ka rin doon. Masisira ang program natin. Diba? Kailangan 3 buwan gusto ko. Nakakatakpan ka na. Diba? Wala na akong training. Pabayaan mo na yun. Hindi ka bago. Opo ka. Hindi ako upo. Yan guys, magpito. Okay? Here. Kaya mo 15? 13 pa. Yan guys, itong aming 10 days, nakita nyo naman yung improvement niya. So nakakatagal na siya. Sana tayo tanong ako, pakapakwa. This is a good improvement for my stroke patients. You know. Masang Ito ang baso pakatulong. na. Medyo mali-mali. Hindi ba ito pa kayo sa akin? Ano yun yung talaga? Anyway, hindi ka mantabi, hindi ka mag-therapy. Di namin dito mapali na. Puro expert lang ba? Expert. Oh. Kasi kailangan masaya yung manulog kayo, masaya magkakaya ka, hindi malungkot. Oh. Nakabibisi, parang isipan din na ako okay mo. At ito mo, thank you Lord. Huwag kang gising mo mag-pray, kaya ako pa naman ang patinigil. Eh mo pa-stack ka, relax mo lang mo, wala kang message ka. Oh, Bob, papayaw. Yan, very good yan. Ito pa kayo kaya, ito pa kayo kaya. Nasa? Sige! 20! Tigas? Wala. Kita na nila. Pala. Pakalala, din niya, assist ko. Sa lahat ng mga stroke patients dyan, panoorin nyo ito. Medyo makakapulot kayo ng aral at dito sa mga ginagawa ng Garo ng Keping 2 Speed Recovery Program. So dito makakakuha kayo ng mga konting mapupulot na Sige na, may makakatulong sa inyo. Yan. And please, don't forget to like and share. Eh, may isipan ni Daya pero Subscribe sa YouTube channel. Ayan. Modernong Mang Keping 2, Stroke Therapy.
Yan, sige. Lakas yan. Wow. Wala niya. Hanggang nga palabot mo yan ba? Ay ba? Siyempre. Lakas yan si Grambina. Sabi, Wow. okay yan. Yan, sige. Yan. Kasi nga kayo, sister ko. Sisigaw mo. Wow. Plano mo. Isaw-saw ta mo. Kung niya ako, agali. Kailangan sukan mo ko rin. At yung kapit ka nung pa ganun ito. NSL no pa rin sarili na yan. Diba? Wow. At yung kanya kasi lang magaling yung therapist. Ay, yan ko kasi, bibigyan ko man. Wow. Atin ng pangadi. Wow. Atin ng, yan, tsunami. Ngayon na na kaya. At Tuna. kasi ngayon ay buliso pa rin sarili. Oo. At wala yan. Ang pagkutang kinontra ka. Ako, kasi kinontra ka na ako, bayo ko. Wow. Matabanda ka ta. Wow. Marami lang akong agad. Siyempre, panalo ko kontra ka. Parang mga, Wala. diba? Kailangan alam. Alam. Alam na. Oo, dali. Alam. Go kontra. Ano ba yan? Hindi nakuha ito eh. O ba, pamalo. Panilas na niya, ay nabilit na niya, may nabila ko. Nabilit na niya. Ready, 1, 2, 3, pamalo. Bush. Hindi ba po? Kailangan ko ka kayo. Dati, nabura ka eh. Dati dadalawa kami. Okay. Ba, siya ba, di ba? Nakakasya ng magalo. Relax ka mo. Relax, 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 relax. Kasi natin ang talwanay may tumana mo. Sabi mo dati kasal mo, panulo. Gusto niyo maglakwat na kaya mo. Ano, kayo maglakwat siya. Nakasalita ang panulo. Sige ba, relax. Sige. Yeah, look, look. Yung mo maglakwat na, yung asawa na nila. Yung mga na, dali, meron ganyan. Wow. Di ba tumatagal kasi nakatayo dati, no? Dati ba, hindi ka nawiwheelchair ng matagal. Dati hindi nakakatayo. Ngayon, tumatayo ka na ng matagal. Tignan mo, may 2 minuto. Magtatayo ko kahit kalating oras na. Ay, di pwede eh. Gwardiya, abuti mo. May oras tayo magtayo. Tapos ganyan. May wala. Diba? O sige ba, upo. Yun, nalagyapaman ko. Huwag na yun. O na din may kira eh. Kaya sa bagay niya tutugyan ka pa, makira ka din. Hindi pa. May bigla yung Bigla yun. Walo, ha? Walo pa. Ha? 5. Papa, galing mo kuya. Ha? Araw-araw yung kuya, pag malakas yan, ikaw na mag-isa na kayo dyan. Ikaw na mag-isa dyan, ganun, no? Alalayan na kita. Tapos, lakad yung papa. Pag mag-isa nakakaupo, nakakatayo, lakad naman. Tingin ko rin, ganyan ka na. Ang banta, makapangano. Ha? Ano sa tingin na patanggalin ko? Bah, Siyempre, masating maglakad-lakad ka ba? Kaya nga, kung meron, mag-practice sino ka? Ay, Sino mga ka mo? syan. Ano yung magmarki na ako? O, Marshall, may sa'yo magmahal. Pwede ba? Kaya hindi ka magluto ka gan, kaya hindi ka usado. Wow, sasama mo. Salamat. Nakalakad na. Wala kang gulo. Wow, wow, wow. Thanksgiving, amo. Wow. Oh, so niya chuchu niya ako ka chuda. Ano? Ready, 1, 2. Salamat po, sige ka. Sige, 1, 2, 3. Straight. Ano mo? Oh. Yan. kami abela na kang gulo. Oo, siyempre. Wow. Ano ba, ito magmarki tabi yung mela kondo. Alim mo. Magmarki na mo ta. Pero na mo. Okay na mo. Ayaw sa sala na mo. Hindi ka. Yan na ako. Tsaka ako naman sila kay Tata ka dito sa sali. Dito sa sali. Oh. Siya ma. Siya ma. Apat na lang ba? Paservice namin kay ganda. Kita sabihin namin barangay. At Adson to. So guys, kapag tayo nagkain, si Mang Kep yung pinagkape muna. Kopi mo ka. May akasyam na ba? Ay, may pagay na. Alina. Wala naman yan. Bob! Kisi! I-practice na ako yan eh. Ha? Kisi ka tao mo yung kisi na. Ay, pagay. Itang gatas mo, inuman yung apat din yan. Wow. Sige. Tama ko na kayo yan. So, dapat po 13. Mag-add po tayo ng 2. Ang gagawin natin ngayon is 15. At suyari ni Mangke, pwede mo tayo muna na. Kaya O sige. kasi magluto ko pa. Dito ko yung 10:30 yan. Ay na, 8:30. Yan. Ay sige, bigla na akong umako. Para wala yung tenant. Okay, Bob. 10. Kisi gawin mo, kisi ha. Okay. Kung bibitin ako Pag sa iyo. 10 na. 1, 2, 3, 10. Tama, Ay, boy, buka ka na. Tayo. Ay, boy, kaya pa. Video kaya pa nagtatalakad yun. Yan din nagtatalakad yun. Yan din nagtatalakad yun. Bob, isang ba, di ba? Tandaan mo, pag sinibati ka, develop ang lower back mo, develop ang balance mo. Yan yung magtanda bago Bakit mag-anak. kita yan din naman kaya? Tatalakad yun. Okay po, Bob po. Tandaan mo po. Ako pa ito pipilitan niya. Tandaan mo po. Tandaan mo po. Tandaan. Tanda. Yun, sagad. Yun.
May pakakalang ba pinandit niya? Agad niya mo po ba mabidyo yung nagtala? Oo, sige. Okay na. Okay na. Sa bagay, pwede ko na yung Okay na. Okay na. may painawan niya wali. Wala nang payapay niya eh. O, pangusya. Sige. O, sige. O. Ready? O, tayo ka ba? O, tayo. O, basic. Basic. Basic lang. Pasyente. Stay ba di? Kaya katanan, kaya ba tayo O, ayun o, basic. O. Dati-dati po, bitis na itang kakabili ng bitis na yung pera. Tapos ngayon po, alin na niya. For 10 days. Uy! Thank you, Lord. Uy, meto. Sige, thank you, Lord. Meto, Oy, meto, meto. meto. Oy! Ay, Meto, ano meto. ka rin yung kakatasin ka? Atas na yan. Alam mo. Oy! Yay! Oh. Galing na po. Look. Okay, sit down. Okay. Ano Ang 10 ah. Di ba pa guys? ba pa? Yan, di ba pa? Ako niya dito kaya ang galing ba? Na? Pinda? Buti ko sa mga gata. Meron ko ba? Hindi naman natin ba? Sila po katawan din. Katawan din. Talagang naman nakikita. Yan guys, pasampu na ito. No? So, add pa tayo ng dalawa. Magiging 15. Ha? Kaya natin pala gabili nga, no? Sabi ko siya eh. Bukas 20. Wag. Easy lang, easy lang. Oo, kahit na dalawa Bakit lang. kasi sila Oo, sa oo. mga magluto na ako? Lahat Oo, kasi. Okay, ready? 1, 2, 3, tayo! Lalabanin. Ay, nakita nga mo nung kukita. O sa liya po ito sa kita kaya din sa akin. Itong tatali. May makabilis na ita. Na, alin mo na ba? Bakit? Pupunta dito doon dahil sa mga bilis po na kakakanya, no? Sa liya yung kakanya. Pwede ka ba? Pwede ka ba? At pasanay, no? Di ba? Ito. At pasanay na. Alin po na yung mga may sabat. Dami mga alin mo na. Alimulikan mo kung makakain ko mo. Mas makakain. Ikaw na rin mo asawa. Ako, chuda mo gini, pachene. Pachene na mo dito. Bilang si tatang kasi po tabay ng pata niya araw. Kaya tata. Ayun nga ba? Sabi Sabi, niya talano mga si Teos. sabi dito rin. Talaga. Di ba, naksine, kisine, mano? Oh. O, sina eh. Apa na mo? Oh. Ready? 1, tayo, 1, 2, tayo. Oh, kabilis. Oh. Mas machulit ang ngayon. Oh. Ba, puklog ba, puklog. Oh, sina eh. O, tigdo. 12. Ay, oras may gising. Tigdo. Ay, oras Tigdo. 13. Ay, kabilis. Oh, tuklog. Oh. 14. Oh, kinayari. Oh. Kaya ano yate? Oh. Itong malapad eh. Ba, ito eh. Easy. Kinayari. Bukas na lang. Sabi nga sa isa na mapa. Sabi pa, okay. Oh, yan. Kinayari. Kaya ano yate? Kinayari. Dahil masyad. Unado rin ang mga lulit mo. Kaya siguro makakasili ko man na Oh. Kinayari ba? Pinasi. Kaya bukas daragdag ka tagwali. Siyempre. Oo. Nga ako nakilala na lulit niya sa Hanggang nakita 21. Super 21. depende na ako namin pa. Sigurado ko itong number nita. Sigurado magkagawa namin. Ang kaputa ng tayo. O muna na kaya ka ng kepwe. Hindi. Mayari na ako mula kanyan. Yari na kisi. Mayari na. Takisi. Pedras na. Kaya karamat ako pa, yari na nga. Masayits ka pa kanyan. Wag, pagbuklokban mo, sabi ako. Ay, tagkisi mayari na eh. Huwag, mayari na itagin sa. Masayits ka pa kanyan. Huwag, Siyempre. mga nandiyan. Pagkisiya mga kakalakan niya. Baka kanyari dahil, kanya ikaw, kung natitigdomi, mayroon ka magkasakay niya. Kasi sobrang isang siya yun. Ikikingin. Ano siya Ano sasabi? yan po, anong dinapansinan ka kaya nakamasyadong kiba yan? Siya si Mama Bit. Wala ko yan kung masyadong masyis. Kasi Mama Bit, pag sabi tabi, sige, nung may masya si Mama Bit, at ang dili din, magbalik yun. Oo, balik ka dyan. May dala pagkugagulan. Lamig? Alcohol. Ano ba ba? Wala kwenta na kanya dahil. Yeah. May bonda. Ayun ko, may bonda. Kung hindi na anak naman nagdyan. Kami yun.
Hindi din salamat na eh. O ba, kaya na namang Wednesday ba? Wah. O tamunta ako dyan kasi baka munta kaya ang doktor. Salida ng panulo, baka lalo pa. O dahil wala pito lang ang dore. Hindi na kain. Papay mo may kaya Bada, ba? hindi na kain. Kain mo na. Papay mo may. Buti. Santos nga yung tatay niya. Kung pinya lang yung tatay niya, pinya. Iipin niya. Diba? Yung isa kong babayan. Santos nga siya. Yung asawa na mga kapatid ko. Marami na rin kayong pinya rito. Gusto ka ito doon. Ano? Nung nagtatricycle na kapatid ko, eh. Pinya, tatlo. Bakit tayo yun? Exercise niya. Ang aga ko din na siya, 4 o'clock pa lang. Okay. Ano mo nga si Bob? Bagay bro ka. Sisa ka na, kisi na. Bukas ni 7. Masayahin si Lodi. Masayahin siya. Oo. Alam mo, ay, malakain. Yung asawa niya, nakita mo na? Nandun sa kato. Ay, sige. Wala nga tayo kasama ito, no? Aray! Wala na kasama. Hindi. Yan lang, kasama ka. Para di mag-blow eh. Ayos na bilang. Kasama ka. Sabi ano eh. Hindi, kanya. Ito si Buhay niya. Gus-gus. Yakin siya. Kaya naman yung kisi. Aba, Ganda, no? o diba? Dapat 13 lang, diba? Yung kisi lang. Ay, Ano ba klase? Kumang ba? Kumang? Ah, hindi. ganyan. Parang dito sa kakano. Ay ka. Malinis siya. Hindi mo. Pag-ilis mo ng ganitong oras. Hindi ah. Gana ako hanggang bukas ng umaga. Kaya pag-ulit ito eh. Diba? Okay na yan. Gulo mo. Yan. Ay, pagkakas tayo. Nakakakain o tatapos-pus. Ayan. Kaya, ganyan ka. Yan. Bibili mo ba na? Ba? Na. Bibili ba ako, no? Ha? Bibili ba yan? Dati ano, malapat diba? Dami. Tatapos-pus ka natin eh. Ano ngayon, no? Oo. Ngayon eh, may alabat na kang na eh. Ha? Thank you, Lord. Ano mo, thank you, Lord. Patay ko, tapos dito eh. Sarang, pasarap ko nga po dito. Nano mangyari ka ngayon eh.
Sige, Lord. Ano yan? Wah, bilis na mo yan. Ba't ang right? Sabi na. Ano sabi na? Bilis. Tara. Thank you. Ay! My God. Ba't pala pilit kaya ka rin? Yan. Yan. Galaw mo. Pag gumagano yan, nakarap ka na. Ito lang. Kaya, hindi. Pag gumagano yan, nakarap ka. Galaw mo. Wala pa. Galaw mo, ayan o. Bukas, Ayun, galaw. bukas siguro. Tigil mo muna yung pakupo, tayo mo. Malakas na lang. Natin-pin eh. Natin eh. Overrated na kuya. Nakita mo tsaga, physiotherapy. Tsaga, diba? Tsaga, wala ng partaya. Diba? Sabi, Ay! diretso mong pa mo. Diretso. Ano yan yung mga siyo, pupatak siyo. Ay! Tagal na ba? Diba? Gulo? Saka na? Kasi hindi kumain ka rin, hindi kumain pa rin, hindi kalakad eh. Dapat hindi mga kondisyon niya, di ba yan? Galaw eh. Huwag yan. Galaw eh. Galaw? O, binaw yun. Binaw yun po. Relax mo. Marunong muna ka ng therapy na. Alam mo eh? Marunong tao po, siguro na eh.
siguro. Diba? Buti nakikita ka ni Rudy eh. Tanong-tanong siya. Kung hindi ka nakikita ni Rudy siguro. Kaya nakapalit yan. Kaya nakapalit yan, kaya palitin to. Oo. Oh. Aray! Sulit! Aray! Sulit! Sumunod ang push. Ano? Hindi naman yan dito ba? Ayos ba? Ayos yan. Ayos ba? Tinapay nila dito. Dali mo na lang ako nakakain dito. Magkrap eh. Hindi siya. Sweet. Dali natin. Binilisarap naman si Bahan dyan. Oo, dali natin. Maraming pamangkin doon, kakain na. Dali na. Ang pamangkin ko, kakain na. Ako. Yalis ko. Pinabay! Uy! Ito pa naman. Mamaya. Oh. Aray. Dulu ka na ba? Kontra. Ano na? Dulu ka na. Ganun yun. Sakit, no? Nakain. Look, sige. Look.